Hello guys, and welcome back to my YouTube channel. Flex ko lang ang aking Hanabishi automatic washing machine. Ang aking... Hello Cindy! Hello Kobe! O yan, kasama yung dalawa. Ayan yung katas ng sahod ko sa aking YouTube. Ayan siya guys. Ayan. Hanabishi automatic washing machine. Nagamit ko na siya guys, kaya hindi na siya nakabox. Ayan. Ito yung kanyang hose. Dito siya i-program pag naglalaba. Ito naman yung kanyang loob. Ayan. Nagamit ko na siya, kaya hindi na siya naka-carton. Ayan siya guys yung Hanabishi. Dalawang doggy. Oh shit na si Kubi sit. Si Kubi sit. Dali na. Si Cindy ay kahiga. Maliit lang kasi ng kubo. Ayan. Ito naman yung dati kong washing. Tabi-tabi na lang siya. Kasi parang hindi na ako mahirapan maglaba. Ito kasi siya nang maglalaba, siya nang magbabukaw. Magsasampay na lang. Ako. O, diba? Iyos pagod. Tamad maglaba, no? Char, di naman. So, yun lang, guys. Madali lang siya gamitin, guys. Pag gusto mo mag-program, ipo-program mo siya. Pag gusto mo, diretso na, ano lang siya, on mo lang siya, then start. Siya nang magbibigay ng oras dyan. Siya nang magbibigay. Gusto mo yung program, gusto mo mas matagal yung oras, kiklik mo yung program, then yung water level niya dito. I-adjust mo lang siya guys hanggang magre-read yung mga saan siya mag-read. Yan, may mga number. Then yung minutes niya, pwede mo rin siyang i-adjust. Then yung rinse, yan. Then yung spin. Ako kasi pag ginamit ko, diretso na. On, then start. Siya na nagbibigay ng tubig. Siya na ng minute. Siya na kung ilang beses yung range niya, din yung spin. Siya na. Basta ginagawa ko lang ay on, then start, go. Ganun lang. So, ayan ako, Hanabishi. At nyo na lang. Ano siya? 7.5 kg.